kung nanano ano mo mga kanina din buwat. Pasalamatan ka si Vlogger Waray TV pag hatag action sa ating mga tao nga manilipayon. Salamat, Reverend Father John Macabet Jr. ug nga usab sa iyang pares na si Mrs. Bingbing Caparo. At this point, usa kini siya ka former seaman ug usa pod ka former nga kapitan sa barko. Atong palakpakan, Mr. Pernito Apitin Sr. Ang kapares, usa nga cashier, gikan pa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR Region 8. We have Madam Mrs. Mirna Lucando, Principal, Tocar.
sa plaza, nag-aararing ang pulansa. Sikat nila sa rayam, halabi nga mga okasyon, mga kalakasan o pagkago, hakurat sa naray hakot tayo. Halaga sige kita, ay nasa lawa ang bisita. Ay ang gusto, ay napalayari ka pala. Halaga sige kita, ay nasa lawa ang bisita. Ay ang gusto, ay magkakaroon ang wala. Asan kaya ito ang ulan? Sila ang lagas na nalakat na tututumba. Pero ang binibining mahindaraga, ngayain mabadis sa mga tao na ipausa. Daghang salamat, Mr. Pernito Apidin Sr. o gatsab kang Mrs. Merna Locando.